Pagkatapos ng kapon, binaon ako sa hamon. Nais kong bumangon sa pangungot ng kapon. Alaga ko sa bukirin, palaging sakitin. Baboy, kambing at inahin, kulang sa vitamins. Ngunit buti na lang may King's Vita Plus, complete essential vitamins, probiotics, minerals. Ilipagin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Lilipanin ko ang hangganan ng langit upang ang tagumpay aking makakamit. King's Vita Plus, ang aking hari, ngayon aking alaga ay laging healthy. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na, King's Vita Plus ka na. Sinisipon, nilalagnat na naman ang nalaga ko, ang manok kong kasama, gabi't umaga. Buti na lang may panamos, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Tumatamlay, humihina ang aking alaga. Paano na kaya? Anong magagawa? Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Buti na lang may Panamox, gumaling agad aking manok. Unti-unting bumabalik itong aking ngiti. Sa Panamox Forte, ang manok ko'y bumuti. Sa Forte at Kaplet, kantabay ko lagi. Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's Vita Plus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet o Panamox Forte o sa Intenso Premium, Intenso Power Stag o masyado kasing madaral ang lahat. Hello everyone and happy Monday! O diba? Welcome po AgriSenso at kasama niyo pong pulang-pula ninyong higala. Ayan, Inday Bajang. Ayan, ako po yung makakasama sa loob ng isang oras. Isang araw sana sabihin ko, Diyos ko, maawa kayo. Napaka-hyper ng girl. But anyway, I hope you're all doing fine, friends. You know, syempre pa, okay lamang sa all right ang ating Lunes. May ibang lugar na yung klase ngayon is hindi naman suspended, but most of it ginawang online. It's because of the transport strike na ikinasa ng ilang transport groups. But here in Davao City, parang hindi naman. Hindi sumali yung grupo from Davao. Doon may iilan na nag-rally, but not necessary talaga na they join the transport, the transport rally. Talagang hindi sila tumakbo or hindi sila namasada, ika nga, as they say. But then, yung ang panawagan, main
panawagan ng mga grupo na nag-transport strike. Take note ha, 1 linggo, ayun, is yung pag-phase out ng mga public utility jeepneys o yung mga jeepneys natin na nasa daan. But I think in Metro Manila, mostly yung mga efforts na ganun. Here, still in Davao City, siguro nga, ano lang talaga, di ba? Meet halfway lang, pag-usapan. Yung mga apektadong tsuper, na may mabigyan ng sapat talaga na tulong from the government. Kasi hindi rin talaga ganun kadali na mawalan ka ng source of your income because of that modernization of our transportation. Sino ba naman ang ayaw maka-experience ng modernization ng ating transportation? Even I was once a commuter. Isa talaga sa problema going here to my place is ang jeep, as in yung jeep na sa punuan, yung talagang kung 20 lang capacity, ginagawa na halos na 25 bago pa tumakbo o mamasada ulit. That's very frustrating. Kung medyo chubby-chubby ka, talagang you really have to, dun mo talaga maiisip na mag-diet na para magkasya ka dun sa konting space sa jeepney. So I just hope everything will be set and be fine, mapag-usapang maigi, sino man yung apektado, mabigyan ng saktong tulong, ng ayuda, and sort of, yun lang talaga importante, mapag-usapan ng maigi at they all meet halfway para din naman po kasi sa kagandahan ng ating transportasyon ang inaasahan or goal ng ating gobyerno. Ayan, ang dami kong sinabi, no? Sabi ko kay Sir Billy kanina, not so, I will not talk more, but I can't avoid it. Charot. Ayan. Sa lahat po ng mga nanonood sa ating Facebook Live video ngayong hapon, maraming salamat po sa inyong lahat. And syempre sa mga nakikinig via sa ating Kings Radio Online, thank you so much. And syempre pa baka meron kayong mga greetings, ano pa yan, mga tawag nito, mga tanong later. So yan, huwag po kayong mag-alala. I-comment nyo lamang yan sa baba ng ating Facebook Live video ngayon at babasahin po natin yan maya-mayang konti. O, diba? So todo natin ito. Of course, nakalimutan ko palang itanong, naka-move on na ba ang lahat sa drone? Charot. Sa lahat ng mga taga Davao City, okay lang ba kayo dyan? Kasali ba kayo sa 80,000 spectators na na-drown ang moment sa drone show? Ayan, saklap, no? I was really expecting a bonggang in ever, but really, technicalities happen and all. Yun nga, gaya nga ng sabi ko, sana may contingency plan on it, sana may plan B, C, D, E for that one. And para at least walang heart na na-broke, at happy ang lahat, diba? At least you can compensate the efforts. Di naman talaga ganun kadali ang tumayo ng 5 oras, maglakad, sumagubang sa mga traffic and all, diba? Just to witness. But anyway, let's move forward to that and probably by next time around, mapag-usapan or plan na po nila yon ng maigi. Okay, that's for the organizers of that one. Anyway, move forward po tayo para happy ang lahat. Dito po tayo sa ating Agri-Balita ngayong hapon. Ayan, di ba? So, dito tayo sa mga good news. Ano pang mga magagandang bagay na pwede nating abangan ngayon, which is sa ating Agri-Balita, 4 billion na pondo para sa fuel subsidy ng agri at transport sector. O, di ba? Masyadong in time ang ating balita sa nagaganap ngayon. Hindi naman siya hindi naman more on the high price increase of the oil yung kanilang mga rallies, but due to the abolition of the jeepneys and all. But still, andun pa rin yung mga issues sa taas na presyo ng gasolina, mga panawagan sa pagtaas ng tawag nito sweldo and everything. So at least for that, let's all admit it, maraming apektado sa recession, problema sa ekonomiya natin ngayon, the agriculture sector, the transport sector, and also ayun. So may mga paayuda ang ating gobyerno sa kanila kung saan naglaan po sa inyo ng 4 billion ang ating gobyerno. Ay, bongga, di ba? Anyway, naglaan ng 4 billion pesos na pondo ang Marcos administration para sa fuel subsidy ng pamahalaan sa transport at agricultural sector. Sa gitna pa rin ito ng pagtaas ng presyo ng krudo sa pandaigdigang merkado. So nag-rollback ng 2 pesos noong 1 linggo, meron na namang increase, I think that will be tomorrow na around almost 2 pesos ulit. So parang na lang siya kanang
bawiin, tapos ano na naman, di ba, laban bawi ang peg. Ito, ayon pa kay Budget Secretary Amina Pangandaman, tulad ng ipinag-utos ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr., ipagpapatuloy ng pamahalaan ang pagbibigay ng assistance sa mga Pilipino, lalo na sa vulnerable sector. Anya, batid ng pamahalaan ang pinagdadaanan ng mga tsuper, magsasaka at mangingisda, lalo at kagagaling lamang ng bansa sa pagkakadapa mula sa pandemya. Ito ang dahilan kung bakit patuloy anyang nakaalalay ang pamahalaan sa nasabing sektor. Kung matatandaan, nasa 3 billion pesos na halaga ng fuel vouchers ang ilalaan para sa qualified drivers ng Public Utility Vehicle or PUV, taxi, tricycle, and full-time ride-hailing and delivery services. Nationwide po yan ha, buong Pilipinas ang makaka-avail. 500 million na mas mataas sa 2.5 billion na pondo noong 2022 budget para sa fuel subsidy program. So you just I think ina-announce naman yan ng DOTR kung kailan yung schedule ng pagbibigay ng mga fuel subsidies. You can check their Facebook pages or yung sa mga jeepney drivers natin, parang kino-course through yan sa mga operators din nila. The LTFRB so far yung mga nakikita kong announcement for that releasing of ayuda. Siyempre, baka may magtanong, bakit kasali ang agriculture sector? Bakit kasali ang mga magsasaka sa fuel subsidy? Ayan, kasali po kasi sila, especially po yung mga magsasaka po natin at mga fishermen na merong mga bangka at merong mga agricultural machineries. Ayan, so still, gumagamit pa rin Q1 ng fuel or motobil gihapon na sa Binisaya pa, di ba? So, it is also a big help for them to receive mga 3,000 or 5,000 na fuel subsidy, which they can use sa kanilang bangka, sa kanilang pangingisda, or sa kanilang mga agricultural machines na sa kanilang pag-aararo at iba pa. Ayun, di ba? So good luck and thank you. And syempre sa ating mga beneficiaries na mga fishermen, farmers, and drivers, and all, of course, gamitin ng sakto ang ating mga natanggap na ayuda. Siyempre pa, ba't may ulo, may mga buhok na napakagulo-gulo na dumadaan sa aking harap? Gamitin ng sakto ang mga ayudang ibinigay sa inyo ng gobyerno. Siyempre, naglaan ng pondo ang government for that. Of course, they look forward as well na magamit ng sakto ano man yung naibigay nila sa kanilang mga napiling beneficiaries. Ayan, so yan po ang ating Agri-Balita ngayong hapon. Ayan, doon naman po tayo sa ating Agri-Unique Chika ngayong hapon, kung saan pag-uusapan naman po ng ating farming business at iba pa. Ang topic po ni Sir G this after is magtanim ng pandagdag pagkain sa alagang hayop. Ngayon, sorry, ayan, pandagdag pagkain. Of course, let's admit it, mahal ang feeds, mahal ang mga tahop, and syempre kung may mga alaga kang hayop, pwede silang bigyan ng mga dahon-dahon, ng mga anong klaseng mga tumutubong mga gulay, mga prutas, or what you have within your surroundings. So ano pa bang iba na pwedeng gawin para makatipid, na pwede nyong maibigay sa inyong mga alaga, of course, na not necessarily purely feeds po ang inyong ibigay. Ayan po, yan po ang ating agri-tips ngayong hapon. Sir Jid, Roll VTR. Araw po, kumusta po? Ngayon naman ay nandito tayo sa aming mga taniman ng mga kasaba, at doon sa likuran naman ay mga taniman ng mga kangkong at mga kamote, no, mga madre de agua at marami pang mga pananim. No, ito yung aming space dito kung saan medyo malayo dun sa mga bahay. Actually, dito ako nag-record ngayon dahil nga dun sa mga kabahayan sa amin ay malakas ang mga tunog ng mga sounds, ng mga music, hindi tayo magkakarinigan. So, yun po, ngayon ay ma-share ko lang sa inyong mga pamamaraan namin. So, tulad na nabanggit natin, ako ay nandito sa aming espasyo kung saan nakatanim itong mga kasaba. So, isa sa mga pandagdag namin na pinapakain sa mga alagang hayop ay itong kasaba. Dito sa kasaba, kailangan lang din nating lutuin. No, actually, hindi lang kasaba, maging mga saging, mga gabi, yan, malaking tulong na rin yan. Lalo na doon sa mga native nating mga baboy, na kung saan hindi na natin kailangan bilhin. Pupwede na natin na lutuin. Tsagain lang natin na magtanim-tanim. Dito sa kasaba, itong pinakapuno niya, pinuputol yan, tatanim mo lang. Abay, after mga ilang buwan,
no, meron na tayong aanihin. Ganun yung mga pamamaraan namin dito. Kapag panahon na medyo wala kaming ginagawa, no, hindi kami naiinip kasi kapag walang ginagawa, punta lang kami dun sa mga damuhan, ililinis namin at tanim-tanim kami ng mga ganitong mga kasaba, mga kamote. Actually, nung una, ginawa ko, no, paararo ako ng malawak na space, pinatamnan ko ng maraming kasaba. Kaya lang merong iilan doon na nasira din. So doon pa lang nagle-learn tayo. Sa akin kasi, open ako doon sa mga learnings, no? Sa mga open ako doon sa mga kaalaman na kung sakaling meron mga challenge ay talagang ina-adapt ko. So nung time na yon, ginagawa namin na parami na, tapos madamo yung baba. So ginawa in-spray. Problema naman ay tinamaan yung mga tanim namin ay namamatay. So nababawasan, sayang din. Actually, marami rin ang namatay na kasaba. So tinam na namin muli. So ganun, isa sa mga challenge din, no? Kasi habang ginagawa natin yun, ito pa lang sa kasaba pa lang may mga challenge na. Lalo pa kapag may mga alaga na tayong hayop, meron din tayong mga pagdadaanan dyan na kailangan nating i-adapt at gagamitin natin yon bilang learnings o bilang mga bagong kaalaman para mas ma-improve pa natin lalo yung ating pag-alaga o pagtatanim ng mga crops, mga halaman, mga gulay. So doon sa kasaba, natuto ako at doon namin natutunan na hindi pala tama yung aming ginawang pag-spray kaya namamatay yung mga ibang tanim. Tapos doon sa medyo mababang area na tubigan, no? So nalalanta naman yung pinakalaman ng kasaba hanggang namamatay din yung kasaba. So nasasayang din. So kaya doon, nag-learn tayo, learnings lang yun. Kaya ang ginawa namin nung sumunod ay nagtanim kami. Pakunti-kunti yung tanim namin tulad nito. Actually ito ay hindi part ng inararo. No, yung mga inararo kasi yun yung mga area doon sa kabila na pinaglalagay namin ng mga baboy, mga free range na mga baboy. So sa ngayon, nagtatanim kami ng mga kasaba pa konti-konti na lang, konting linis, tanim kapag may time, no, kapag medyo bakante at hindi tag-ulan, so nakakagalaw kami sa bukid. So tanim-tanim lang. 'Yun lang talaga ang aming pinakapuhunan dito, no, tanim-tanim ng mga kasaba, maging yung mga kamote. Ayun, napakaganda ng hangin din dito, napakalamig at gumagalaw-galaw yung ating mga pananim dito, mga kamote. So sana hindi matumba itong ating pinaglalagyan ng camera. So, ayun po yung mga pamamaraan namin dito. Kaya medyo nakakales kami, no. Actually, yung mga feeds naman, no, maganda rin 'yan. Sa mga alaga namin, yung mga pinapalaki namin, mga fattener, no, nagbibigay kami ng feeds. Yun ay pag nakikita namin na okay din naman, balanse, kikita kami dahil doon sa pag-feeds namin, dahil mas mabilis naman lumaki yung alaga. Pero doon sa mga inahin naming baboy, since medyo pangmatagalan ang pag-alaga ng inahing baboy at malalakas silang kumain siyempre, so sinasanay namin silang pakainin nitong mga alternative na mga pagkain o mga alternative sa feeds, pero ito yung mga natural na pagkain na kung tawagin natin, na natatanim lang at mas healthy rin, no, na pinapakain sa mga alaga kasi mga organic ito. Pero ang pamamaraan namin na hindi naman organic, natural na pamamaraan dahil siyempre kapag minsan nagbibigay rin kami ng kaunting feeds kapag medyo kinapos kami sa mga pananim namin. So naghahalo kami ng feeds at minsan naman ay nagbibigay rin kami ng gamot kapag may sakit sila. So yun, pinagsama na namin yung mga makabagong pamamaraan at yung makalumang pamamaraan na so far naman sa observation ko ay napaka-effective naman. Malaking tulong siya doon sa pag-aalaga ng hayop. Dahil kung noon nag-alaga kami ng hayop ay madalas nangyayari, no, namamatayan kami ng alaga, nasasayang na lang. No, minsan medyo napaparami na sana namin yung mga inaalagaan namin, nangyari naman, no, nagkakasakit. So yun, namamatay na ulit. So yun yung mga nagiging challenge sa amin. Wherein ngayon, maraming mga technology na rin na po pwede nating i-apply. Katulad na lang itong ginagawa namin ngayon sa mga alaga namin, bukod sa pagbibigay namin nitong nasa paligid, yung mga kangkong, kamote, kasaba, gabi, mga saging. Bukod sa pagbibigay namin yan, binibigyan namin yung mga baboy namin ng King's Vita Plus Animal Feed Supplement. Dahil itong King's Vita Plus, ito ay mga nakaka-adapt na ng mga bagong pamamaraan. Yung pabago-bagong klima, kailangan din natin na babigyan ng sapat na nutrisyon ng mga alaga natin. Dahil ang King's Vita Plus, meron itong mga multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, may essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics, at napakarami pang sangkap. Nandiyan pa yung zinc, no? Vitamin A, vitamin B, marami pang mga vitamins na halo din ang King's Vita Plus. Kaya't malaking tulong siya doon sa pag-aalaga namin ng hayop. So far naman, sa observation namin, no, napapansin ko, mas talagang kahit papaano ay napapalago na namin. Hindi tulad noon na yun, bigla na lang nagkakasakit, namamatayan. Ngayon kasi pag nagkasakit, no, nabibigyan din namin agad ng gamot at hindi naman sila sabay-sabay nagkakasakit, mangilan-ngilan lang dahil nga doon sa malakas na yung mga resistensya nila. So may ilan lang, kaya lang kailangan natin dapat na ihiwalay agad
kapag may sakit. Halimbawa, kapag may biik or mga pabo, mga manok na may sakit, ang ginagawa ko, hinihiwalay ko agad. Yun naman ay pinapainom ko ng Panamox. No, doon sa mga sisiw, Panamox Forte ang ginagamit ko. Doon naman sa mga malalaki ng manok, yung mga nahuhuli ko naman na pwede kong painumin isa-isa, yun ay Panamox Caplet ang binibigay ko. No, kapag mga 2 kilo pataas, isang buong Panamox Caplet binigay ko. Kapag naman medyo maliit pa, mga pababa ng mga 1 kilo, ganyan pababa, kalahati lang binibigay ko. Pinapainom ko sila up to mga 5 to 7 days, depende kapag gumaling na rin. No, yun yung mga ginagawa namin. No. Marami tayong pamamaraan dito na ginagawa din sa ngayon. Ina-apply natin itong mga natural na pagkain kasama yung mga makabagong pamamaraan. No, kapag naman kailangan purgahin, ang ginagawa namin, pinupurga din namin yung mga alaga namin. Pinupurga namin yung ng worms to go. Worms to go ang paborito kong pampurga doon sa alaga namin. Dahil ang worms to go, meron siyang albendazole plus praziquantel na napakaganda rin pampurga sa mga alaga. So yun yung mga pamamaraan din namin dito. So ayan. Actually dito palingon-lingon din ako kasi baka mamaya may lumalapit sa akin ng mga kung ano-ano. Kasi itong lugar natin medyo masukal itong kabilang area. Itong dito naman, ito yung area na talagang pinag-aalagaan namin ng hayop, pinagtatamnan namin kaya malinis. Itong area naman ay iba na yung may-ari. No, medyo masukal, madamo. So ayan mapuno diyan. Yan, medyo makulimlim na diyan na area. So ayan. So yun yung mga yun yung mga pamamaraan namin sa pag-aalaga ng hayop. No, sa mga nais din mag-umpisa, mas maganda kapag magsisimula pa lang tayo, maganda mag-start konti muna. Start small lang. Huwag natin masyadong pangarapin na magkaroon muna tayo ng malaking puhunan. Sa akin, hindi ko yung tinitingnan yung malaking puhunan. Ang tinitingnan ko, yung kakayahan namin, yung resources na meron kami, at kung ano yung available na meron din kami. Kung halimbawa, kung meron lang ako 1,000 piso, 1,000 piso, o ginagawa ko, anong kaya ko, kung may mga, kung may mabibili ako dyan ng manok, manok muna simulan ko, doon sa 1,000. Tapos, yan, maghanap na lang akong pagpakain. Kung yung available resources, tinitingnan ko rin anong available resources na meron kami. O kung meron namang space dito na pwede mapagtamnan, tamnan ko ng mais, tamnan ko ng kasaba, tamnan ko ng madre de agua, tamnan ko o may paglalagyan ako ng azola. So yun na, libreng pampakain sa mga alaga. At lalo pa kapag napansin natin, ang daming bahaw na titira, nasasayang lang sa mga kusina natin. So sayang din yung bahaw. Huwag natin itapon, pwede rin natin ibigay dun sa alaga natin. Yung 1,000 mo, so yun yung umpisa mo na talagang nasusulit mo na kung ano yung resources na meron ka sa paligid. No? Tulad ng pag-alaga ng manok. Kung meron kang 5,000 pesos at kung may mabibilhan naman sa atin ng mga biik na kung meron dyang 2,500, 3,000. Kasi dito sa amin, meron pa rin mga presyo dito mga 2,500. Pero sa ilang area daw, sabi nila, mas mahal daw. Meron daw 3,000, 3,500, 4,000, may 5,000 pa nga daw. Sa amin kasi may mga 2,500 na. So halimbawa, ito ay example lang naman. Kung halimbawa sa lugar natin, meron tayong yung 5,000, tapos kaya naman natin bumili ng biik na may mga ganong 2,500 naman na biik, o makabili natin ng 2 biik doon sa 5,000 natin. O kung may kung ano yung resources na meron tayo, tulad na nabanggit natin, tingnan din muna natin kung ano yung resources na available sa paligid natin. Kung yung area natin merong espasyo dyan na pwede pagtamnan, so pwede rin tayo magtanim dyan. No? Umpisahan din natin na magtanim-tanim. Kahit kamote muna, yung kamuting bago, kamuting baging, mabilis lang din siyang lumaki, mabilis dumami. Actually, 1 month pa lang, merong mga 45 days na klase ng kamote na pwede mo nang ma-harvest. Kukunin mo na yung mga dahon, mapakain mo na sa alaga, at habang meron ka nun, meron ka rin kangkungan, yung kangkong ang bilis din ma-harvest. Kapag tag-ulan, ang ganda rin ng pag-usbong ng kanyang mga sanga, yung kanyang mga puno ng kangkong, no? Yun, gumagapang yun So, pwede mo rin kunin yun. At kapag ka naman, pwede mo rin isabay, no? Tanim ka na rin ng kasaba, ng saging. Medyo matagal lang ito, pero habang tumatagal, harvest ka ng kamote na lang pinapakain mo sa ngayon. Habang tumatagal, pag medyo lumaki-laki na yung baboy mo, mayroon ka na rin pampakain sa kanila na iba pang klaseng pampakain naman na available sa paligid. Kung nandyan pa yung palayan nyo, nagpapagiling ka ng palay, meron kang darak. Yung darak ay pwede mo ring ibigay sa mga alagang baboy. So yun, bukod doon sa mga hindi naman nahilig o talagang may paniniwala din na ayaw nila ng baboy, pwede rin naman yung kambing. No? Ang kambing, isa rin sa napakaganda. Kasi yan, itatali mo na lang sa ilalim ng mga puno muna kung hindi mo pa kaya magpalambat. No? Dito kasi sa amin, ito nakalambat ng hagwire. No, hagwire ang nilambat namin, or pwede naman actually yung kawayan. Dati kawayan lang din gamit namin. Pero nung nakabenta-benta kami ng alaga, doon kami nakakabili na rin kami ng mga hagwire. Nung kumita na rin kami mula doon sa mga inaalagaan namin.
So yan, medyo napalawak yung lambat. Pero kapag wala pa tayong ganon, pwede naman talian muna natin, tali muna natin sa ilalim ng mga puno, no? Lipat-lipat natin. Actually, yun naman talaga ang dati din namin ginagawa. Mas matataba ang kambing namin noon eh. Kasi nakukontrol natin kung saan natin ilalagay. Ilalagay muna natin dito, sa sunod doon, palipat-lipat. So, nagkakaroon ng parang rotational grazing na tinatali mo palipat-lipat. Na pag tumubo na ulit dito, tama lang na tuyo na yung mga dumi ng kambing, no? Nagiging abono na ulit dun sa mga damo. Pagbalik ay maganda na rin yung mga damo. So, dun mo na ulit tinatali. At yung mga parasites na mula dun sa dumi ng alaga ay medyo nabawasan na rin. So, yun yung parang mas nagiging maganda yung paglaki ng mga kambing. Yun yung experience namin noon. Habang tumatagal, yung medyo dumami na yung kambing, no, medyo mahirap din kasi na tali-tali, lipat-lipat kasi sobrang madami na sila. No, actually, baka maubos yung maghapon naman, tsaka kalipat na puro tinatali. So, ang sumunod na pamamaraan naman ay yung lambat na. No, kapag dumami na, syempre habang dumadami sila, may mga lalaking kambing din yan na pupwede rin naman nating maibenta yung lalaki. Habang yung mga babaeng kambing ay pupwede rin naman nating paramihin. No, depende rin sa mga pamamaraan natin. No, yung mga lalaking kambing, yun yung magagamit naman natin na pandagdag sa puhunan natin na yun, mga panggastos natin, pang maintenance dun sa ating ginagawang mga pabahay ng kambing, lambat ng kambing. No, yun yung mga ginagawa namin. Pero itong mga kambing, kailangan lang din natin sila mabigyan ng sapat na nutrisyon kasi yung mga kambing medyo mahina. Lalo na kapag laging maulan, no, naulanan sila, or kapag napabayaan sila, makain ng kung saan-saan, or nagkabulati na. So yan, kailangan din purgahin. Sa amin naman, pinupurga namin ng albendazole, no, yung mga kambing namin kapag hindi buntis kasi bawal sa buntis yun. Tapos ang maintenance naman namin daily, actually kailangan talaga may vitamins sa mga kambing. Huwag na nating antayin na magkasakit sila. Sa amin, ayaw na namin mangyari yun na magkasakit muna yung kambing bago gamutin. Kasi minsan yung mga kambing kahirap naman gamutin kapag mahina na. So talagang pag mahina na, minsan yung ilan, kinakatay na lang nila. So mas best pa rin talaga na habang malakas sila, invest na tayo na binibigyan ng vitamins. May mga vitamins naman na napakadaling ibigay na pupwedeng ihalo sa tubig, pupwedeng ihalo sa pagkain. Kung yung kambing natin ay kumakain ng darak, ay pupwedeng ihalo sa darak. Kung ang kambing natin kumakain ng feeds, pupwedeng ihalo sa feeds. Kung ang kambing natin ay kumakain ng niyog, o pupwedeng ihalo sa niyog. Yung King's Vita Plus Animal Feed Supplement, yun yung ginagamit namin na powder siya. No, actually yung isang powder niyang malaki, isang pakete niya, 100 grams. No, marami-rami na rin ang mabigyan natin or matagal-tagal na rin natin maibigay sa mga alaga. Dahil yung isang pakete, kung sa feeds ihalo yan, up to mga 50 kilos na feeds ay pupwede natin maibigay. O sa tubig, kapag isang galon na tubig, pupwede natin ihalo isang kutsara lang. No? Or depende, kung malaki kambing natin, 2 kutsara, pwede rin. Kasi wala naman siyang overdose. So actually wala rin akong worries doon sa paggamit ng King's Vita Plus. Kasi yun, hinahalo ko lang siya. Tapos maganda pa sa King's Vita Plus kasi registered siya mismo sa Bureau of Animal Industry. Kaya nabibili siya sa mga aggregate stores. Doon tayo sa mga vitamins na talagang accredited o aprobado ng Bureau of Animal Industry. No, approve siya ng Bureau of Animal Industry. Sa numerong VDA-PM 18099. Yan yung kanyang registration, no, ng Bureau of Animal Industry. Kaya sa akin, King's Vita Plus Animal Feed Supplement ang talagang ginagamit namin na vitamins. Kasi talagang proven, tested din namin na maganda siya sa mga alaga. No, actually, sa unang bigay, hindi mo talaga mapapansin kasi vitamin siya eh. Para siyang tao, parang tayo din nagba-vitamins. Minsan din naman natin talaga ramdam na nag-vitamins tayo o hindi. No, pero habang tumatagal, parang investment siya. Na habang tumatagal, talagang mas malalakas yung alaga natin, hindi na ganoon kabilis magkasakit, no? Tsaka mas maliliksiri naman sila based on sa observation ko kasi dito nangyari sa amin, no. Marami kaming alagang hayop, mga kapitbahay namin may mga alaga din. Pero nangyari, nung nagkasakit yung mga alaga nila, no, talagang sobrang nanghihina, namamatay, nagkaubusan halos yung mga alaga nila doon. Yung sa amin, nagtaka ako, bakit okay pa rin, walang ganon, walang nangyaring ganon. No, so far, sana wag naman mangyari. Kasi yun yung naobserbahan ko, malalakas ang immune system nila. Doon ko na appreciate lalo yung vitamins. Sabi ko, ayos talaga pala pag naka-vitamins yung alaga. Kasi doon, no, talagang lumalakas lalo yung immune system nila. Pero syempre, kapag sa area natin ay may usong sakit din naman, kailangan din natin ng mga vaccine dyan. No, mas maigi na mag-vaccine tayo. Kung ano yung ginagamit na usual na vaccine ng kapitbahay natin, yun din gamitin natin para safe yung mga alaga. No, pero kapag ka naman gusto natin yung mga natural na pamamaraan, katulad ng ginagawa namin, no,
yun, nag-aalaga kami. Pero siyempre, ingat din tayo. Huwag din natin bastang ihalo yung mga manok natin doon sa ibang manok. Kasi kapag may matinding sakit yan, hindi mahahawa pa rin yan. No, ang sa atin lang ay mabibigyan natin siya ng nutrisyon na kailangan niya, no, yung mga multivitamins, minerals, amino acids, electrolytes, essential elements, calcium, D3, enzymes, probiotics. No, kapag naibigay natin sa alaga natin yan, siyempre mas malalakas na sila compared doon sa walang naka-vitamins, no. Yun ang aking investment, no, sa mga alaga naming hayop, yung pagbibigay ng vitamins para yun yung sukli ko sa kanila sa kanilang pagiging productive. At dahil doon mas lalo pa silang naging productive, no. Kung ako, no, ang mai-suggest ko lang din sa mga nais din na makasubok, no, subukan niyo na lang din at observe niyo lang din sa mga alaga ninyo ng pangmatagalan na pagbibigay doon sa mga alagang hayop. King's Vita Plus Animal Feed Supplement, registered sa Bureau of Animal Industry, nabibili sa mga agri-vet stores, mga poultry supply at dun sa mga bilihan ng feeds. No, sinishare ko ito dahil ito mismo ay subok ko. No, talagang naranasan din namin na gumamit ng King's Vita Plus. Hanggang ngayon gumagamit pa rin kami sa mga alaga. Na so far napakaganda pa rin naman ng talagang epekto dun sa mga alagang hayop. So yun po yung mga pamamaraan namin sa mga alagang hayop. Sana'y nakapulot kayo ng ideya dito sa ating topic ngayon. Maraming salamat po. Thank you po. Happy farming po. Wala na siya. Ayan. So there you have it. Ayun, nagbabalik po ang inyong Marites. Inday Bajang, Still AgriSense. So, thank you, Sir Jid. So, ayun ha. Salamat sa mga tips, sir. Actually, yun nga, lagi niya talaga, lagi niya sinasabi ng mga spokesperson natin, si Sir Jid, Manok Tambayan, Pulumulok Native Chicken, you find ways or mga options on how you can save sa pagpapakain ng iyong mga alagang manok, kambing, baboy, or whatsoever yung mga inaalagaan niyo po sa inyong bakuran, diba? So just like sa mga tawag nito sa mga manok, in which you can find mga kambing or ano ba, maraming klase na mga tawag nito, mga gulay, mga tanim na pwede nyo pong itanim or ibigay sa kanila. Sort of, aside sa pagtatanim ng mga Madre de Cacao, ano pa ba yan? Pwede din kayong mag-invest on putting up azola, o di ba? Pwede siya sa manok, pwede sa pato, pwede sa gansa. Pwede din siya actually hindi namin na-try kung pwede ba siya sa baboy. But so far, most of our chickens, the ducks, o mga gansa namin before are eating azola. So yun lang talaga, meron lang talagang extra effort sa paghuhukay. Ayan, naghukay kami ng parang pond. Ayan, nilagyan namin ng parang tubig doon at doon bumili kami ng mga azola. Sa online lang din namin yung nakita. So na-search ng husband ko, bumili kami. Tapos doon binilagay lang namin sa pond until sa mas dumami siya. Ayan, so yun ang ginawa namin na parang pandagdag sa tahop. At least man lang, medyo marami na siya, hindi ka na talaga gagastos pa ng maraming mga tawag nito, mga corn and rice barn for that one. So, maraming options for you to save. Doon yun nga na talaga is magbasa. You have to learn a lot, especially yung mga programa natin daily, and at the same time yung mga nag-guest sa atin, yung ating mga spokesperson. Ayan, nagsishare sila ng kanilang mga experience. They're sharing yung mga ideas nila, yung mga ginawa nila beforehand, in which you can also apply sa mga ginagawa ninyo, di ba? So, just like kung may mga alagang mga kambing, ayan, ang kambing is not only sa amin ang kambing is aside sa mga tawag na kumpay. Ayan, kumpay. Don't know anong Tagalog ng kumpay. Binibigyan din namin aming mga kambing ng yung branch ng saging o yung kanyang bani. Ayan. So, ginagawa namin is tinatadtad ng maliit, binibigay sa kanila. Kung yun talaga, especially mga rainy season, na medyo mahirap ano ba Tagalog sa tugway? Yung mahirap ng mga kambing maulan, bawas sila mabasain. So, yun ang ginagawa namin. Yun lang mga bani ng saging we cut it into pieces, yung maliliit lang, and binibigay sa kanila as food. Aside sa ikaw na mismo yung nangunguha ng mga grasses para ibigay sa kanila. So yun ang talaga, diskarte. Yun ang pinaka-importante para you will succeed in whatever you do. Of course, wala namang imposible sa mga bagay-bagay, yung mga plans in life that you have, as long as you are determined to do so sa iyong mga gagawin. Diba? So more of that tips, you can follow Agribusiness. Tawag nito sa Facebook page is Sir Jid, on which
daily siyang nagbibigay ng mga updates, ano yung mga ginagawa niyang diskarte sa kanyang pag-aalaga ng mga hayop, kasali na doon yung kanyang pagkalugi, paano siya bumangon, at iba pa. Of course, ang pinaka-importante lang naman talaga is you are very that positive. Yun lang talaga, positive ka sa mga gagawin mo. May mga challenges man such as namatayan ka ng hayop, it's because nagkasakit, or nagkasakit yung mga hayop mo, or tawag nito, nalugi ka, hindi nakabawi, ayan. So, ika nga, it's a cycle, wag agad mawala ng pag-asa. Just always remember na you learn in every experience that you have. So, syempre, sa bawat pagkakataon ng mga mistakes na nagawa mo sa iyong negosyo, ayan, sa iyong starting pa lang na negosyo, you can learn from it na in the later run, sa next time around, hindi na maulit kasi you've learned something already from that aspect. Ayun! So, diba? So, yan po ang ating every unique chika ngayong hapon. Ayan! Siyempre pa sa mga produktong tawag nito na pag-usapan earlier ni Sir Jade, of course, baka magtanong kayo dyan, saan ba pwede makapamili ng inyong mga produkto? Ay, nako, napakasimple lamang. Actually, before, nasa Mindanao at Visayas lang tayo. But this time, andun na tayo sa Luzon. Of course, syempre nasa mga suking aggregate stores po nyo ang ating mga produktong King's Vita Plus, Animal Feed Supplement, Panamox, and Tenso Worms to Go, and King's VitaPet. So, iba-ibang produkto po yan para sa inyong concern. So, if you're looking for feed supplement, ayan, sa inyong mga alaga, andyan po ang King's Vita Plus. Ayan, sa mga taga Batangas, Albay, Sorsogon, yan po yung mga tindahan na saan pwede po kayo makapamili ng ating mga produkto. Ayan, so unahin natin, King's Vita Plus is a feed supplement, hindi lamang po siya pang baboy, kasi baka, ang nagsabi kasi ng iba, baka pang baboy na, kasi nakikita nilang mas malaking picture sa product natin is yung baboy. Actually, it's for lahat pwede. Baboy, manok, kambing, bibi, pato, ayan. Pwede nga siyang binibigay nga siya before sa mga mga cats and dogs, diba? Pero we have King's Vita Pet na right now. So, para dyan, feed supplement po yan. If kung medyo nagkakasakit-sakit po ang inyong mga alaga, pwede po niyong bigyan ng Panamox, ayan. So, meron tayong caplet form of powder type po dyan na pwede. Powder is para sa mga sisiw. Caplet naman sa medyo malaki-laki na. It's, you should give it to 7 days or 1 week talaga to totally heal kung ano mo yung mga sakit ng inyong mga alaga. Ayun. And for those na mga tawag nito, nag-groom or tawag nito, kinukondisyon ng kanilang mga manok para maging isang kampiyon. Ayan, in the future sa kanilang mga manok panabong, meron po tayong Intenso. Ayan, 3 sets naman po yan in which pwede gamitin sa maliit pa, sa medyo bayong-bayong hanggang sa lumaki na. At least pa lang samtang while they're still starting at that very early age, kondisyon na po yung kanilang katawan, ang kanilang mga buto, kumpleto na sa mga vitamins and minerals na kanilang kailangan. And syempre, sa mga taong nito, may mga pets, cats and dogs. We have King's VitaPet para sa inyong lahat, and Worms to Go para po sa deworming sa inyong mga alaga. So, kompleto po yan. So, naipakita natin kanina mga tindahan ng mga aggregate stores in Luzon area, saan kayo pwede ba kapamili. But then, kung medyo nagreklamong iba kasi nga naubusan or out of stock, pwede naman po tayong umorder via online. So, mag-online shopping tayo. Paano ba yun? Napaka-simple lamang. Sa ating po mga Facebook pages such as sa King's Vita Plus, pwede po kayo maka-message. Ayan. Message lamang po kayo. Kung meron kayong orders, gaano karami, whatsoever. Ayan. We have our associates to help you out for your orders. Pwede kayo maka-order via LBC. Ayan. Basta meron mga LBC branches sa inyong mga lugar. You can do COD. Na-tense ako. You can do COD and COP or mag-Shopee. Ayan, dali, say hello to them. Come here. Say hello to them. Say hello. Isali natin siya pa hindi siya maghanap ng dudo. Say hello to them. You can also purchase via Shopee. Ayan. Syempre pa, napakadali lang sa Shopee, diba? Add to cart and then check out. And you just wait for 2 weeks, I think. Ayan, 2 weeks is the most. Ayan, diba? Now you can have your order. Okay? Ayan. So there you have it. For sure, wala na akong nakalimutan to remind you all the best way or the best option. Please malang you have all the option that you need para po dyan. And before I say bye-bye, actually, amping especially dito sa
this morning we've noticed parang 5 or 6 times the lindol na what you call this na record in Davao de Oro. So yung pinakamalakas was 5.2 and 5.3. So somehow di naman talaga na-predict ang lindol. Ingat lang po talaga tayo for that one. Let's always be prepared. If we think na medyo may mga cracks na yung mga bahay, buildings, kalsada na ating dinadaanan, ayan. So just somehow inform your LGUs, your barangay captains for that one. Okay? So ayan, so nagsimula na ang World War X sa aking lugar. Ayan, maraming salamat po sa inyong lahat, friends. And syempre pa, bukas po ulit, of course. Magsama-sama tayo still isang oras ng ating chikahan, sharing with you some good news in agriculture, tawag nito, at iba pa. And of course, mga tips po para sa inyong lahat. Ayan, hanggang bukas po ulit, ito po ang inyong lingkod, Inday Bajang, at ito po yung programang AgriSenso sa Agrikultura. Asenso ka. Mayong hapon, kanatang tanan! Labas nga impormasyon sa agrikultura, mga simpleng tips para sa mga mag-uuma. Yaman sa kaumahan, kikita ka na, aasenso ka pa. Sa programang AgriSenso, kauban si Inday Bajang o Clara Tita. Kini nga programa hatod kaninyo sa King's VitaPlus Animal Feed Supplement, Panamox Antibiotic Caplet ug Panamox Forte ug sa Intenso Premium, Intenso Power Stag ug Intenso Plus.